I know. His wings not really fixing anything. Well, it's only been a couple days, so you can't really tell. But Today is the third day, right? Cool. So, hindi ito alam ni Tommy. Huwag kayong maingay, ha? Sikreto natin. Good morning, Philippines! I move Elvis over here, guys. Good morning. Good morning, Elvis. Good morning. Good morning, Elvis. Good morning. I did. Couldn't stand back and eat water and got there. I know. I don't understand how he get there. How did he do that, honey? Did you put him in there? Good morning, guys. Guys, alam nyo guys, si Elvis, I transfer him dito kung saan ko nilagay yung mga bulaklak ko. So ngayon tina-transfer ko yung mga bulaklak ko kasi hindi ko alam kung saan ko sila ilagay. So ngayon kasi kailangang parang makikita ng ibon na andito kami palagi, dito ako, hindi namin siya sasaktan, ganon. But anyway, so kinantahan ko siya, guys. Kinantahan ko siya. So yun, kinantahan ko siya. Gustong-gusto niya na kumakain siya, nag-relax siya. Usually naging para siyang baliw ba, ambak-ambak, talon-talon. Nagustuhan naman niya. Aalis si Tommy. Is this wash? Yes. Is it clean? Yes. Oh my goodness. He's leaving me again. And Hubs is the cutest, Tommy said. He is a cute little bucket. Your laptop bag, I'll carry it. I'll come back for it, huh? I'll carry it. I'll carry it, darling. Rokat Roxy's here. And do yard work. Ikat ko lang yung grass sa harapan. Are you gonna be here Saturday, right? According to the schedule, I should be here Friday. Friday, okay. Early, like what you did yesterday, the other day, okay? Huh? Trying to do it. Okay. Ang dami kong gawain ngayong araw, guys. I don't know kung paano ko babantayan itong ibon. Kasi si Dimples talaga is look, hindi talaga umalis sa harapan. Oh, where's the screwdriver? Why? In the garage, right? Why? Because this thing's opening. See, look. Oh, is it in there? I don't know. Maybe. You don't know where you put it? Maybe it's in there. Look at in the cabinet you have there. Ay, nako. Lahat ng window. Hindi lahat, pero ang daming open window dito kasi alam niyo na maganda yung panahon. Hi, Elvis! Hello! Hi, Elvis! Si Elvis. And nilagay ko dito yung plant. Look, sa ilalim. At saka sa ibabaw. Look. Kasi. What? No? So guys, pinadala ko lang kay Mister ito. Binili namin ano kagahapon. And you have to throw the one in the other house because that's been there forever. And this is so cute. Yung burger na binili namin kahapon. Padala ko lang sa kanya. Nice to see you do a little better. Yeah, she's just staring at him. I know, but so which is she's good. still got it. The tail's not moving. You know when the wiggling and the moving, you know she's getting ready. Yeah. So, nilagyan ko yung cover, guys, yung cage. Nilagyan ko siya ng cover para yung attention ng
wala siyang makikita sa likuran. So, yung attention niya, dito lang sa loob ng bahay. Yung makikita niyo kami, yung interaction namin, galawan, noise. So, yun. Kasi kapag open kasi, doon siya nakaharap sa likuran na ganun, gumaganon siya. So, yun. So, kaya kinakover ko siya. Dito lang yung makikita niya. And also, second reason is para hindi niya makikita si Dimples na palibot-libot. Kasi itong ibon, alam niya yung pusa kapag gumagano siya, tumitingin sa floor, nagtitingin-tingin kung andun si Dimples at saka si Habs. And then pag ako, kumakain siya, pag andun yung pusa, hindi siya kumakain, gumaganon siya. Tumitingin. I love you, baby. So now we have a new baby. Okay, so We have a new baby. get used to him. He might be permanent. I know, his wings not really fixing anything. Well, it's only been a couple days, so you can't really tell. Today is the third day, right? So I have to put a note in there that when did we catch him. Right. But I mean, he doesn't look like any kind of improvement at all. I don't see any movement when he flaps. No movement whatsoever. Yeah, None. I know. Sometimes it's drugged somewhere, like it's like stuck somewhere. Well, it gets stuck when he jumps back and forth. It gets stuck. And on he the- cannot even move it because it's stuck. He cannot just maneuver. Yeah. And it's just like, at least you cannot see that he's in pain, nothing, right? It's No, just good. he seemed okay that way. Yeah. All right. Well, he's so lucky, This guys. is not mine. No. He's lucky because we got him. Yeah, so alis na si Tami. Say bye-bye, love. Bye-bye to the people that we watch us. Bye, guys. He's coming back Bye, Blue. sa Friday. Linisin natin itong ano niya, guys. Hello. And guys, nilagyan ko siya ng bagong tualya. Yun. And then, labhan ko na lang yung tualya na andun. Itong mga tualya pala is ano to, yung mga galing sa isang bahay na dinala ni Tami. So, yan. And then, may ano dito, oh. Ito, kukunin ko to mamaya. Linisin ko lang. Yun lang naman. Yun. Ikat ko yung buhok ni Roxy kasi kailangan natin lang yung ikat. Unahin ko muna si Roxy bago yung yard. Kasi yung yard, andyan lang man yan, di ba? So, I don't know kung paano ko to ikat yung buhok ni Roxy. Ayaw ko yung sobrang baba. Like, yung mga nakaraang taon na talagang parang kinalbo ko na si Roxy lalo. Yun na masyadong nang maliit yung buhok. Konti, iksi yung buhok niya. And so, ang gagawin ko na lang is parang ano lang siya i-trim. Hi guys! Pasensya na guys. Oh my God. It's almost 1 o'clock na pala. Na-busy ako eh. Nag-ano ako kay Roxy. Nag-cut ako ng buhok niya. Inalo lang, trim lang. Hindi nagutom ako. It's already almost 1 o'clock na jud. And naglinis din ako sa back porch kasi daming pollen. Yung daming allergy na naka-attach doon, yung mga ano sa kahoy, sa damo, yung green ba, sobrang kapal. Winalis ko and then yung air blow dry, yung pang blow ng damo para lilipad sila. Hindi garutay din naglilinis. Yun si Roxy andun sa labas, hindi ko pinapasok muna kasi ang daming buhok. And naglilinis hindi garutay. Ang ano ko naman kay Roxy is ano lang, paliguan ko muna siya. Ay, bakit ang sakit? May problema ako sa kamay, guys. Dito, oh, every morning, hindi ko ma-feel. Numb siya, guys. Magnanumb ba? And, yun, nahihirapan ako. Paminsan, ganunin ko, uy, saan ka nakamay ka? So, yun. Iwan ko kung anong nangyari sa kamay ko, eh. Roxy, it's done. Shaw-shaw. It's done na shaw-shaw na. Tapos naman na nag-shaw-shaw. Uy. Ha? Tapos? Pero parang hindi mapakali. Parang may problema ata ito. Look. Kanina pa yan. Sa labas, hindi mapakali. Gustong pumasok. Palibot-libot. Ngayon, nakapasok sa bahay.
Palibot-libot pa rin ng palibot-libot. Hindi ko alam kung ano to. Where are you going? Come over here. Why you like... Why man? Para man ikaw Anyari, Rox? May problema si Rox? May problema? May problema na. Guys, good afternoon. Good evening na. Pero okay pa sa halbas, hindi pa madilim. Kasi 6 something na o'clock in the morning. O the evening, afternoon, whatever. Ilagay natin itong mga nilalabahan kong nabili kong mga damit. Ilagay natin sa taas. Hindi ako nakapag-vlog guys ng maayos kasi na-busy talaga ako. As in, marami akong ginagawa. Pagkatapos ko, nag-cut ako kay Roxy buhok. And then, pagkatapos ng buhok ni Roxy, pinaliguan ko siya. Pagkatapos, hindi na ako nag-vlog kasi dire-diretso na. At saka, summer na talaga yung feel kasi sobrang init, 80 degree. So, pero okay sa akin yung weather na yan. Pero pag mayroon kang ginagawa na nainitan ka, sobrang init talaga. As in, init na init talaga. So, yun sabi ko, dire-diretso na yung trabaho ko. Hindi na ako nag-stop kasi para matapos talaga. Okay, let's go. Pagkatapos no, nag-cut ako ng grass. Nag-cut ako ng grass kasi para naman. Pero yung grass na sa likuran lang at sa gilid ng sa kapitbahay namin. Hindi na yung sa isang kapitbahay. And guys, nataranta ako kanina kasi may aso. Itong aso na ito, itim bulldog. Pero mix siya na bulldog. Andito, nandun sa labas. Natulog ako mga 1 oras. Kasi as in talagang after napaligo ni Roxy. After pagpaligo ni Roxy, gusto ko matulog. So, napagod ako ba sa kakakat niyang buhok at saka sa kakapaligo niya. Sigaw ng sigaw si Roxy at saka si Misty. Tika muna guys ha. Paano-ano itong story natin. So, yun. Ang nangyari guys. So, sabi ko, ano nangyari? Takot ako sa bulldog guys. As in, takot ako sa bulldog. So, ngayon, sabi ko, ano ba to? Naawa ko. Sabi ko, anong gagawin ko nito? Papuntahin ko ba dito? Or something. So, sabi ko, ay, wag na. Kasi, takot ako. Sabi ko, punta ako sa front door. So, nagpunta ako sa front door. Doon siya, guys. Gusto niyang pumasok. Si Roxy at saka si Misty, tahol ng tahol. And then, itong yung bulldog din, tahol ng tahol. Sabi ko, patay. Papasukin ko na lang sa gate. Nandun naman sila Roxy at sa Misty sa loob. So, sabi ko, patay. Natakot talaga ako, guys. Pumunta siya sa kapitbahay. And then, may babae doon. So, pinabayaan ko. Yung babae din, pinabayaan niya. Akala ata niya na pasok ko, pinabayaan ko. So, sabi ko, is that your dog? Then, doon siya nag-start na, no. Doon siya nag-start na gusto niyang palapitin. Binigyan na niyan treats. Binigyan ko rin ng tubig. And then, gustong pumasok. Sabi ko, is she going to bite? Is she will bite? Sabi pa niya, no. Because she wiggle. Yung tiil niya. Pero guys, alam nyo naman, kahit alam ko talaga, gusto kong sabihin na takot ako. Takot ako sa bulldog. Yun yung aso na takot talaga ako, bulldog. Kasi maraming mga kasi sa kasabihan na yung bulldog talaga. Hindi kasabihan, marami na kasing nangyayari na yung mga bulldog is umatake. Kahit yung bata, yung may-ari, inatake, ganun. Kinagat. So, sabi niya, no, because he wiggle. So, they try to let the dog in and then ako naman, inopen ko yung gate para gusto kong papasok siya dito sa gate para safe siya. Hindi tawag na lang ako like what happened the last time na yung nakakita ako ng aso. So, yun guys, hindi siya tahol siya ng tahol, na atakot ata siya kasi tatlo kami, mga dalaging ding doon sa kabila, anak nila. Natakot ako. Sila, okay lang sila kasi sanay sila eh. Parang may business sila tungkol sa aso. Pumunta sa kalsada, sinundan nila. Pumunta ako sa tinitignan ko lang sila. Sinundan nila, and then pumunta doon. Natakot ata yung dalawang dalaging din kasi may sasakyan na sumarurot. Buti na lang nag-slow down. And then tinitignan yung aso. And then doon. And then, ang narinig ko doon, ang aso ng kapitbahay namin doon sa pinakataas, tahol ng tahol. And then, yung aso din na bulldog, tahol ng tahol. After that, nag-quiet na. I think yung may-ari is kinuha niya yung aso and then tinawagan yung may-ari.
I don't know. Sana yun yung ginawa niya kasi ay naku, ang daming delikado dito. So yun siya guys. So yun yung araw ko ngayong araw. Oh, hindi ko na na-vlog kasi dire-diretso na yung trabaho ko and yun. Ay, napagod. Napagod talaga ako guys. But anyway guys, tutupiin ko lang itong mga nilalabhan ko and I will see you later guys. Pasensya na. And yun. Oy guys, alam nyo ba? Alam nyo ba? May sikreto akong i-share sa inyo. Alam nyo na magandang magsuot, natutunan ko to kay Remy. Magandang magsuot ng maluwag na panty na parang sayal na sobrang luwag na talaga na hindi mo na ma-feel na may panty ka. Hindi ako ganun noon kahit anong panty suotin ko. Pero si Remy, nasabi niya ito luwag na panty daw. I don't know kung si Remy makikinig. Na accidentally ako sumuot ng brief ni Tammy. Accidentally kasi yung brief niya may pagka hindi masyadong brief na tignan ba. Basta hindi brief na brief tignan. Yung pangbahay niya. Sabi ko, nasuot ko siya accidentally. Sabi ko, ba't maluwag ito? Oh my God, para naman wala talaga ka na every time na I pull up the jeans, parang yung jeans is yung panty is tumaas talaga dito, tumaas. Ang luwag-luwag sa paa ko. So, pinabayaan ko lang. Natulog ako ng maluwag yung panty na suot ko. Maganda sa feeling yung maluwag, hindi masyadong masikip. And, so yan na yung ko. Anyway, so, I don't know kung bakit sinishare ko sa inyo. Tupiin ko na lang ito. So, yan guys. Ang ko ngayon, yung brief ni Tammy. Huwag kayong maingay ha. Hindi niyo ito alam. So, kapag matutulog ako, mag-change ako. Alam ko naman maluwag-luwag yung mga brief niya. Pero, yeah. So, yun yung sinusuot ko. Pero hindi niya ito alam. Paminsan, maglabas siya, no? Sabihin niya, bakit marami akong brief? Hindi naman ako, grabe yung brief. Sa kadalaban niya ang daming brief. Pero guys, ito kasi Tammy ilang drawers yung brief, ilang drawers yung socks, yung medyas niya. So hindi talaga hindi siya mababawasan. So, sabi ko, every night suot ako ng suot na maluwag na brief. And so every time na maglabas siya, magtataka siya, bakit ang daming brief? Hindi niya to alam na ako yung nagsusuot ng brief niya every night. Pero pag daytime, kailangan ko siyang tanggalin kasi sobrang uncomfortable. Pero pag matulog ka, sobrang, ang saya nito. Parang maluwag ba? Parang yung hangin lumalabas lang. So, hindi to alam ni Tammy. Huwag kayong maingay ha. Sikreto natin. So, hindi niya yun alam guys. So, huwag kayong maingay ha. Kasi delikado. Pero hindi man yun magagalit. Pero, huwag lang maingay. Pagtawanan niya tayo. Mahilig pa naman yun pinagtawanan tayo. It's into paradise, na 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 to be true. Ay, ganito yung buhay. Instead, maglakwat siya, wala eh. Hindi din ako mahilig maglagkwat siya. Napakaswerte ni Mister. Sabi ko kay Tammy, napakaswerte mo. Hindi mahilig maglakwat siya asawa mo. Bahay lang tayo palagi. Sabi ko sa kanya. Hi guys, andito tayo sa office ni Tammy. Nilagay ko lang yung laptop ko para makapag-edit. Dito ako, nanonood lang si Habs din sa labas lang. Oh my God, ubo ako ng ubo guys. Hold on guys. Hello guys. Anyway guys, so I'm going to end the vlog. Dito ako sa office ni Tammy. Kailangan ko mag-edit kasi hindi ako nakapag-edit ng ilang videos. Dito lang muna tayo guys. I-end ko na tong vlog. Sana guys magkita-kits tayo bukas. Salamat guys sa panonood. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys.